Shoutout po, ayan na po yung windmill, no? Oh. Nakita nyo po yung windmill, ayan na po yung windmill. Harap-harapan na po namin to, na, yung dagat, oh. May copy po rito. Mega shoutout. May motor dito. Magkano entrance? Oh. Oh, pag-entrance kami. How much, sir? Magkano? 600. Ilang oras? 30 minutes? 30 minutes, 600? Bakit ganun ka mura lang? Palitan. Nasaan yung hanggang ikutan? Hanggang saan ikutan? Malayo. Teka lang. Oras yun, di ba? Kalating oras. Meron pala ng souvenir, oh. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Nandito po tayo sa Arkila ng, anong tawag dyan, kuya? Hindi, anong tawag dito sa mga ganitong games? ATV? Adventure? Adventure po yan. Anong tawag dito lugar, te? Ay, kuya, anong tawag dito? Yung lugar nyo, Banggi Windmill po tayo. Shoutout po sa lahat. Ayun po yung dagat. Nakikita po yung karagatan. Ayun po yung pinakamalaking wind. Kaso hindi kami makaligo ng dagat dahil naulan pa ng konti. Sige. Sasakay kami. Kita-kits mo tayo. Bye-bye. Sakay kami nito. Bye-bye. Kayo muna sir. Para makapagay. Hi. Okay na yan, Pay. Alisin mo na mes mo, Pay. Maamin. Kakambyuan pa. Hindi na, okay na yun. Okay na yan. Naka-forward yun. Ito na yung abante. Anong oras na? Ha? Pag nagpatakbo kayo sir, saka oras. Okay na, takbo na kami. Tingnan mo yung camera natin. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Adventure kami. Adventure. Andyan po kami ngayon. Yay! Nandito po kami ngayon. Wow! Adventure kami. Yeah! Ayun yung dagat, oh. Nakita nyo po. Yay! Ganito kami. Po sa lahat na nanonood dyan. Ito naman po, suka. Shoutout po. Ayan, puro suka. Unang panahon. Nakita po nyo, suka. Banga ng suka. Ayun ko. Ay, tanong natin, banga na po ng suka yan. Puro suka po yan. Magaganda ng mga puno nila. Badwire. Yan po ay suka. Ito yung mga manok. Nasa windmill pa rin tayo. Diyan pa rin ho. Sa ATV. Yung motor po kanina, sumakay tayo. Ito po yung mga suka. Malilim. May mga puno doon. Setting tayo, hindi umulan. Malaki po yung bahay nila. Probinsya talaga. Diyan kayo. Dito tayo, malo.
Itatry ko po yung sukang inumin. Ano yan? Wow! Masin? Sobrang tapang ng asim. Ay, naku. Pero maganda siya sa katawan, walang amoy. Hindi ako pwede. May anak ko. Versi. Patikman nga daw din. Patingin ko may alak. Inaano na ako, Amoy nga. Ha? Amoy alak. Amoy alak. Parang ano na eh. Kakaiba yung suka niya. Masarap. Matanda na yung gumagawa niyan. Parang pag kilayan, pwede yan. Lusaw. Ano to, Nara? Nara to? Hindi. Ay, hindi to Nara, magaang. Pati naman kakabuya ako. Ay, sorry. Nakakatawa na ako. Ha? Asim. Maasim po ang suka. Dahil suka, di ba? Maasim. Sobra daw tapang niya, sabi ni tatay. Tayo din tumatapang lalo. Hindi na ito lahat yung bibis ko eh. Kaway kay tay. Matagal na kayo gumagawa ng suka, tay? Ano, tagal na. How many years na, tay? Tatay ko. 20, 30, 40, 50. Kung maganda ito, tignan mo. Medyo isang daan na. Oh, shoutout nyo si tatay kung pupunta kayo sa Pagudpod. Ano ba yan? Sa ano lugar ito? Bangi? Banggi. Banggi. Dito po kayo, bili kayo ng suka. 100 years na daw. Oo, mas maganda ito. Oh, malasa? Magkano ganyan ako? 220 kasi dalawa ko yung... As maganda ito suka nito. Dalawang ganyan, dalawa. Inumin mo pa eh. Parang alak. Dalawa po ako. Mas maganda yun kaysa doon. Yung parang amoy ng... Maganda ba ito? Ha? Maganda ito. Kinukuha nga po ang recipe. Masarap yan. Sa university. Kinukuha ng tatay niya. Hindi po, yung sa university ng Marcos University, kung anong recipe, hindi na po. Sila lang po ang ano. Binabayaran sila malaking halaga. May bayaran sila ng bayaran sila ng 100 million. Ayaw tayo bigyan ng lolo nila. Siya na nagmana. Siya na yung nagmana. Opo, sila. Nakuha niya yung sangkap ng tatay niya. The best ka, tatay. Sino kayo magmamana ng suka niyo, tay? Kinukuha pala ng university. Magkano yun yan isa? Na? Ito, mali 4 liters po. 170 lang ito eh. Magkano yan? Ito po. Ito mas mahal kasi yung 5 litro ito eh. Okay. 220, mas mahal yung paglagyan na. O, sige. Oy, kay Prico, ni kanak mo.